Tapos ka? Can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. Kaya mo muna ng karot sila ito. Ilagay ko na ito. Ha? Ganda lang pala. Ganda ba? Ganda lang. Try mo daw, balik ka. Dito tol, dito sa kabila tol. Mag-ano tayo? Lagyan mo muna ng ano doon. Lalagyan natin graba yan. Hindi, lagyan May mo na yung muna ng karapan, karot. ayaw na natin buhos. Oh, mga 3 timba doon, tikarot. Hindi, lagyan namin graba eh. Hindi, hakutan mo muna na walang graba ang buhangin para makapatong sa kahit isang patong. Sige, sige. Para Mahulog yung karot. Doon mo sa ano, yung malapad. Yan. Oo. Uga-uga eh. Uga. Ay, mahulog. Graba yan, hindi naman yan dagat. Para makita sa TV yan. Yung gano'n naman ito. Makita sa TV yan. Papasang na ito. Tao na ito. Baka ano ito. Tabakang may meron ito ng kamas. Wala nang graba yan? Hindi, wala. Palagi ko sa taro. Mga 3 balde lang. Makakasintado na yan dyan. Para may makita na siya. Maganda niyan, Aliman. Meron na akong pinaglalaanan ng pagod ko. Natu Oh, yes. It's a great pretending. Ha? Ha? Ilan? Kung yung ano mo, tumulog, hindi. Ilan? Dalawa lang. Ano na ngayon? Lumandali. Siguro man, kapatid ng 5 months. Dapat talaga 2 timba, no? Kasama ang 5-6. At itong nasa. Oh, yes. It's a good. Sipag talaga ng tao. Oh, Wala may cherry white. hindi mo sipag talaga. Na ano eh, na kalihian. Nalian ba? Araw-araw ko nagkakalat. Araw-araw ko gagalaw. Sa pang ano na talaga yan? Pang, dadali-dalahin na natin talaga yan. Kailangan linisan talaga pagkatapos. Yung hindi maanuhan. Kasi alaala yan eh. Hindi lang mga pirsa, dito gagana.
Ang panglinis Nagpirsa kasi niya, yung sa ano eh. ang paghugas talaga niyan, martilyo. Ayot. Pang kinakagaan na yun. Pag martilyo na. Pag naano na kasi ng halo, pag na-stackan na ng marami, lahat. Pag nakapita. Pabayaan na yun. Eh na yan, Tay? Hindi, ano ito, tutong ko nga kasi tanggalin ko. Oh, yes. Anong tanggalin tayo? Yung dalawa? Ganda mo ito. Sigara sa tubig. Ganda to. Wako pa nga. Abot ko nga. Ha? May hagdan naman tayo. Ayun o. Mataas yung delikado kayo. Dito sa kabila. Walang. Uwi na lang yan, gataan. Sarap pa na ulit. Wait. Sunod ako rantay. Gusto mo, tapos pakuan sa gitna. Naayos ko yung bakal. Baka nagbukas walo block. Pero konti-konti na lang. Tubig lang natin. Puro tubig yan. Daming tubig yan. Mainit ko. Uhaw niya tubig. Kaya pantay ang pagpalitan. Dahil kang palitan na ako yun. Pati yun. Sison. Eh. Oh. Konfirmado na. Pag naglipat ka rin, papunta na lang. Ano, hindi siya nagpilit. Katulad niya kahapon. Ilan yung internet niya? Ha? Internet. Ano yun? 128? Nagbuburay. Yung mga old video niya. Nag-format yung tayo manager. Okay na lang.
Baka may nagano nito ko. Dalawang sako yung nalo natin. Kailan nyo sa likod baka may... Tama yun. Bibigay. Wala. Pag bumigay, nabakla yan. Yun. Ayun o. Gutok yan. Ayun o. Agos na yan dyan. Nagnangaya. Tingnan mo. Kung nagnangaya. Kasi wala na. Tulog na? Wala ano yan, may... Malamot kasi yan, maganda yan. Lagyan ng Dako yan. Karot. Pagkulagay niya ako. Ipit na kao yan. Yung malatagas ng halop ka. Yung lamot. Ano yan? Palagay kong anilyo. Palagay ka plat. Anilyo man eh. Pwede pa siya. Kung tabot mo na kung ano black. Ini. Ayaw mo lang. Aray! Aray! Ay! Ay! Ito na yung yung pabak. Alin tayo? Yung pabak. Ano yun? Saan? Kung binig lang ang buhos yung wasak talaga.
to. Ha? Magdagan. Estimated living nyo na yun. Timoti mo. Kahit hindi siya magsakto, kasi sinuduktungan pa naman yan. Tanong doon. Wala na. Meron pa. Ayun ang kawayan. Bilaman. O sige, ilagay mo muna. Continue mo. Ha? Pantay na. Pantay na. Tama? Kakalap ka. Tama na. Tayo na, tuloy na yun tayo. Doon, palaman mo doon. Tuloy na talaga. Karat, bigay ng karat. Iba. Batul. Sumutin mo na. Palaban. Oh, Mario. Thank you, Mario. Sige. Okay. Okay. Meron pa. Copy. Copy. Saan kayo? Akala ko magpupunta ng Destan Valley. Ihatid mo na lang doon. Ihatid mo na lang sa Pasay. Oo. Ano na kayo dyan? Kasi nandito ako sa... Abot. Ano? Sa Iraq. Ha? Ate! Bakit? Hindi magkalipin sa ito. Hindi yan magkalipin sa yata dyan. Magsarili ka na lang na hindi dito. Mag-adjust ka na patas ng... Ano? Yung kapal ng halo block. Hindi yan magkapantay oh. Yun yung sinasabi ko. Ano, dito kaya to? Oo. Yes. Yan na. Puro sukat na. Ito, tingnan mo ito. May putik na. Ano? Tali na yan? Dali, ikaw tayo. Ilan pigalo nyo? Dalawa. Ha? Dalawa, ang dami niyan. Dami yan. Gamitin mo yun sa lalim pag naubos. 16 na buhangin yan. Google type ka yan. Gamitin din sa baba pag hindi naubos. Tayo, Oo, mga sige. Iubos na lang ito pag tumunta. 16 na buhangin. Ang
walo kasing buhangin dyan sa balde. 30 ang hollow blocks na asintada niyan. 30? Oo. Sa sako? Oo, yung walong, Iyan natin, malulog yung pusil. Iyan ka, sobrang 30 dyan. walang balde doon. Pag asintada nga, walong puso. 30 nga. Ilan ang kinuha pagitan doon? Ha? 21. 21 yung batak natin. Ang laki. Ilan mo? 20 lang. 21. Ang laki niya. Ang laki ang ano mo. Ano naman mo yung ano mo? Malaki kasi bigis kasi tumubuti ko ngayon yung tape. Okay, about you. Oh. Ano ulit? Ano? Tagal mo sila. Pangilan ito? 3. Putulin mo na! Putulin mo! Si Baka, hindi patakulin ko na. Stop. Password, dito sa ganda-ganda. Yan na yung dawings. Oh, di ba? Ano tayo, pantay? Yan na yung dawils. Yan na yung kayo gawin ng dinding. Oh, di ba? Tatlo ka agad. Tatlo pa agad.